guys. Paakyat na kami. Parang kayo to. Tuyot na. Hindi, pag nagsakura maganda yung ano niya. Pagtubo. Blooming. Blooming blossom. Buttercup bubbles. Kaya namin yung lakarin. Maganda siya. Sa ngayon makikita niyo yung papangitan niya pero walang bayad dyan. Joke ba? Walang kuya. Meron yan. Walang tunog. Walang battery. Ayun, meron. Anong ginawa niya? Ba't wala? Do, re, mi, fa. Guys, dun kami pupunta. See you there. And meet our guide. Guide. Ano na siya dito? Citizen na siya. May bayad dyan? Prefecture Museum. Kaya sa usang ni Honjin. Sala, nakatapilok ng ni Honjin. Naluto. See you there. Na-scam niya ang ni Honjin. Dati ano? Meet this. Ito po ang White House. Charot. May bayad po doon. Wala tayong dalang pera, di ba? Ano nga tayo, mangutang nga tayo sa Lawson eh. Di ba utang? Utang. Ito yung karagi nila. Chicken. Masarap kulay red. Hindi tayo pinautang. Let's go. Let's start yun. May castle siya dati kaya lang nasunog. Akyata na. Grabe. Yan, magpaano ka doon. Pag na-shoot mo doon sa butas na yon, may wish. Matutupad daw yung wish. Yun daw yung paniniwala nila. Sige, let's try. Sana mawala ng end ko. Wow! Ang community! Sana mawala ng end ko. Ay! Malayo! Hindi ata ako magkaka-forever. Baka siya nakakyating ka na to. Wala na, ayoko na. Wala forever. Ganda ng langit nila. Pero ayoko pa pumunta dyan. Tsaka na po, Lord. Mag-wish dyan, di ba? Ito bang hawakan? Yan, pag inano niya yung bell, mag-wish ng... Kasi nga, to nandito na din dyan. Ayan. Guys, kaya kong liberin yung bundok. Let's go! Come on! Come on! Come on! May bear po sa bundok na to ngayon. Kung anuhan yun kami ng bear, yung po yung panangga namin. Ganyan na. Go! Uwi na ako sa Pilipinas! Come on! Come on! Grabe, nakakapagod talaga. Hiningal ako doon. Ano may makikita mo sa paligid? Come on! Come on! Umakit tayong bundok, tapos pag-usapan natin bakit tayo umakit ng bundok. Wala rin magawa. Wala lang magawa. Boring sa bahay. Nakakapagod guys. Ma'am, Diyos ko, para itong ano ko. Ang home. Saglit lang. Mas mahaba pa yung inakyat namin. Oras na inakyat namin sa mag-stay namin. Kaya bumaba na din kami. Bababa na kami. Dumaan kami sa pinagbabawal na daanan.
magpapasalamat ka kasi nakababa ka na maayos. Bye-bye. See you again. See you again. Dito na kami nakakapanginig ng paa. Yan. Maganda yan guys pag nagsakura na. Babalikan natin siya pag spring na. Yan. Ayun yung dati na ano na nasira na. Tapos pinalitan na lang nito. Bali ano siya. Ginaya lang siya pero hindi siya yung pinaka ano. Yan talaga yung nasira. Ayun yung nasira. Gawa siguro yan ng ano. Na nagkaroon ng gera dito. Yeah, masyado na siyang matagal. Yung mga lugar dito sa Japan, talagang antique na siya. Kung sa, di ko lang tawag, bobo talaga. Basta yun na yun. Matalino ka, girl! Sabi pa, grabe, super duper exercise talaga itong pinagawa namin. Umakit, tas naglakad, pa uwi. Wala talaga. Ganun yung gawin nyo guys pag huwag kayong magdadala ng pera. Para no choice kayo kundi maglakad ulit. Yan eh! See you again! Bye-bye! 1, 2,